Straight to the Karon point. buntaga mahigalan ni abot gyud resto si Bianan karon no, ang atong bisita sa ako nang giingon mga kaigalaan. Last na ko ni nga na interview kung nahinumdum ta ni atong Sabado before the election last year, pero kanto siya ko anto Zoom interview to. Pero karon personal gyud nga ni astong si Bianan karon si Senator Amy Marcos. Senator, maayong buntag. Maayong buntag. Hapon sa tanang suking tigpaminaw sa programa Attorney Rupil. Nako, talagang abogado de Campanilla. Dini sa straight to the point. And sa lahat, happy, malipayong adlaw sa pag-ugmad. Mayo, yeah, Labor Day man. Happy Labor Day. Ug happy rest day tungod kay holiday man at makapahinga lahat. Manghinaot ko nga anaa sa maayong kahimtang ang tanang suking tigpaminaw ni Attorney Rupil. Salamat sa imong pagbisita, Senator Amy. Oo, enjoy Oh. first time. Matagal na ako hindi pumunta dito sa Cebu. So, long time no see sa tanan. And of course, happy Labor Day. Tama yun. Last 2 minutes ang last interview ko haimo. Oo. That was the last allowed, di ba? Kasi Yeah, Sabado, oo. bawal na yan. Oo. So talagang prime time na prime time. Spoiled ako dito. Thank you very much as usual. Pero ang Labor Day sa pamilya ko, happy wedding anniversary ng parents ko. Oh, ngayon. Oo, yes. Oh. So nakita namin ang mama ko kagabi. Tapos biro-biro kasi inaalala niya yung papa ko. Kapag Labor Day, ang biro ng papa ko, labor, hard labor kuno ang to stay married these days. You really have to work on your marriage kuno. Ayun, so yun. So kumusta? Dahil wedding anniversary niyo, wala ba kay mga reunion sa family? Nag-reunion kami kagabi. 97 years old na ang mama ko. Waray-waray talaga. Oo. Matibay. Oo. Ayan, kahit So, lagas na. Siguro lang na, pero sige pa rin, puwerte pa rin. Pwede sa pa rin. So yung waray-waray, aside from nakaintindi ka ng waray-waray, of course, fluent ka ng waray-waray. Dati, kaya lang wala na akong kahimang raw. So, wala na akong kayakan sa Maynila. Pero, hindi ako mabebenta miski sa bisdak. Pati Bisaya, no? Oo, Alam mo mag-Bisaya din. O, kahit pa paano, oo. Mali-mali, pero sige lang, halabira. Okay. So, nindot kayo mga kaigsunan, no? Senator Amy Marcos, no, kauban karong nga buntaga niya, Labor Day di ay mausa din na ang wedding anniversary sa iyang ginikanan, ha? Nya, kinini ang kumusta man kamo tanan na amoy mga mayroon ba kayong reunion especially during the ngayon Sabihin ko yung totoo, Oo. Kasi ang problema ko, naging oposisyon na ako. Oo. Para akong Cebu. Outside the Colombo na ako dyan. Kaya pag palasyo sa Malacanang, absent na lang ako. Kasi mahirap naman magplastikan. Plastikan na sa politika, plastikan pa sa pamilya. Tigilan na yan. Pero at least yung may salo-salo kayo sa pamilya, mayroon Pag kayong yung gathering. nanay ko syempre, puntahan namin kay kuan nga. 97 na siya by July. Oh, Can you 97. Imagine, no? Oo, talaga. Kasi di rin nasisina, hindi nagagalit ba? Pero kayo mga magkapatid, magkasama kayo doon sa itong Hindi, mga nag-absent na nga ako para wala nang mahirap. Bahala na yung mga bata. Kaya mo na yung mga anak ko Oo. muna. Kasi minsan iniisnab-isnab ako, ayoko ng ganyan. pero Matanda na ako, ayoko ng ganyan. Tama na. pero medyo dito muna tayo sa Labor Sa Day. chismis Labor Day. Sa chismis bigla. Yeah, Hindi. bago doon, no? Ay, Okay, hindi. so kumusta yung Labor Day dahil ngayon ang recent data ng unemployment rate sa bansa ay parang tumaas pa from 5.8% last January, Oo. ngayon naging 5.1%. Correct, Anong masasabi mo Parang dyan? nakakalito yung pinagmamalaki nilang mga datos. Actually, bitin yung datos kasi February man yan, right Oo. after Christmas. Mataas talaga empleo pag Christmas. Pero yung date na inaantay ko talaga na datos, dapat May 6 pa ang dating, yung updated. Kasi tatakot tayo, maraming mga negosyo nagsara. Oo. Makita mo yung Chinatown sa Manila, sa Binondo, kalahati sarado, pati yung mga mall, mga Naku. sarado talaga. Kaya nakikita natin, pati yung construction worker, ang mag-uuma, 'di ba? Yung mga farmers natin, maraming hindi na nag-ani. At alam naman natin dito sa Cebu, ayan, ang problema sa diesel, sa gasolina, mas mahal pa sa Manila kamo. Oo. Actually, na-check ko yung diesel up to 87 pesos, yung gas up to 102 pesos na dito sa Cebu City. Nagulat naman ako kasi mas mura talaga sa Manila, pero ang minimum wage dito sa Cebu 500 pesos la, Yeah, 540. Sa Manila, almost 700, 680. But if you look at the prices of things,
Cebu is not much cheaper. Maybe cheaper para sa renta ba? Makitira ka sa pamilya mo. Oo, Okay man lang yun. But aside from that, wala pang bigas dito. Puros imported dito. Hindi naman nagtatanim sa Cebu province, di ba? Oo. At sa Visayas, konti lang sa Iloilo, ganyan. So, mahirap din. Ang matagal ko na sinasabi, ang minimum wage na yan, pwede bang i-nationalize ng kaunti? Kasi yung Regional Wage Board, mabagal din. Oh, dahil may mga rallies ngayon, and in fact, I have just gotten the report from our reporter from the field na yung mga panawagan ng mga labor group, gusto na yung minimum wage ay para lang ma-increase daw. Yes. No, kaya ba yan, considering the fact that there are also companies na nagsara ngayon? Nakita naman Oo. natin, 200,000 na ang bilang natin dyan sa mga Ecozone, IT Park, nahirapan na talaga. So, something's got to give eh. Ano kaya ang maganda dyan? Yan ang problema natin. And yung minimum wage ng Cebu, masyado talagang malayo na sa katotohanan. 540, oh. Yeah, it's too far away. So, kulang talaga ng investment, yun ang problema natin kasi dahil sa flood control, yung mga corruption Yeah. scandal na yan, walang nag-i-invest, baka makurakot lang daw yung mga pera nila. So, that's the problem. And then the underemployment, kasi Cebu Province as well as Region 7, sabihin natin very progressive region, parati siyang top 10 sa Yeah. growth. But ang realidad sa rural areas, underemployment sa agriculture, kulang sa trabaho and investment. And then there are no quality or reliable jobs even within the city. Puro food delivery. Oo, Hindi oo. naman yan career. Paano naman yung mga nag-graduate? At tuloy-tuloy pa rin ang problema ng endo, yung mga contractual worker. And of course, yung issue ng labor conditions, Oo, 'di ba? oo. Marami pa ring nagrereklamo na walang maayos na labor conditions. Ngayon sa ILO, sakop na lahat 'yan. Oo. Ang labor conditions covers even mga estudyante, workshop, covered na rin OJT, yung mga remote workers. So lahat 'yan, walang mga PhilHealth, walang SSS, wala talaga. So ngayon, yung panawagan nila ay pag-increase ng minimum wage, and sa sinabi ko na may mga companies na nagsara din, paano natin i-weigh yan? Yun na nga ang problema natin. Kaya ang tingin ko, yung sinasabi ng employers, usually ang employers, parati natin sinasabi, mga kontrabida man yan. Oo, oo. Kasi tinatanong nila na hindi na nila talaga kaya mag-wage hike. So sabi ko, paano yun? Something has to give. So I think, yung gobyerno talaga will have to give kasi tax break ang kailangan. Bagsakan yung cash, yung tax na masyadong mabibigat, yung excise tax, yung ating VAT na ang bigat-bigat naman ng VAT. Pagkatapos, yung matagal ko na sinasabi, yung working ba, yung office workers, teachers, and so on, government employees, ibigay na ng buo. At least for the next 3 months, kasi sobrang hirap, kunin na yung sweldo ng buo, wag nang bawasan. Diba? Oo. Kinakaltasan ng Pag-ibig, PhilHealth, SSS, GSIS, ang daming kaltas. Wag muna natin kaltasan at least 3 months, Oo. makahinga naman ng konti. Itong unemployment rate na parang nag-improve pa ang ano niya sa ngayon as compared last January, ito ay epekto na ba sa Wala pa. Middle East? Wala pa, no? Wala pa, kay February lang yan. February lang ang cut-off So niyan. if we will get the We need data as to of get now, the one of May 6, kaya sabi ko bitin eh. Yung May 6 will tell us the truth about the oil shock. Ano ba nangyari? Kasi nakita naman natin talagang hina talaga ang negosyo. Pati traffic, at least, oo. nabawasan ng traffic kasi mahal ang gasolina. Ayan, nabawasan sa Manila. Pero dito sa Cebu, we know the costs are higher sa gasolina. And then you import a lot of your food, di ba? Yeah, oo. Oo, that's the problem. yung bago lang yung gera, tuloy-tuloy yung pagtaas hanggang umabot pa ng 150 That's pesos correct. That's right. per liter yung diesel. At saka parang hindi ko na sinusundan yung mga yung sasabihin nila magro-rollback. Tapos next week tataas na naman. Tapos Oo. rollback. Hindi tumitigil eh. Kaya hindi na tayo pwede magplano ng ganyan. Oo. Sabi ko nga, magpasa na sila ng batas. Walang plano eh. Oo. Parang puro band-aid, puro mga solusyon na pira-piraso. Sabi ko, itodo na natin ang tulong sa tao. Magpasa tayo ng parang bayanihan ba nung COVID, di ba 2 beses si Presidente Duterte Oo. nagpasa ng bayanihan 1, bayanihan 2. It's not perfect, pero at least may batas, and then it
it allows you to move the budget. Kung mga flood control magic na naman, abay bigay na lang sa tao ng diretsa yan. Yeah, oo. So, you mentioned about tax break. Ano ang, what's your thought about yung mga panawagan na dapat kunin muna, isuspend muna yung VAT at saka yung excise tax doon sa mga petroleum products? Well, yung sa excise tax, I think both are legitimate. Kasi isipin mo nga, yung excise tax, mabuang ka talaga pag nakita mo yung listahan kasi 15% across the board. Kahit gasolina, kahit rice, kahit ano, kahit luxury car, sports car, pati luxury handbag, pare-pareho ang rate. Saan ka nakarinig ng ganyang kalokohan? Dapat yung essential commodities, utilities, wag naman ganun kabigat. Ang problema lang sa excise tax, hindi diretso sa tao. Baka yung makinabang, yung mga oil companies, kasi sila nagbabayad niyan. And then, the VAT, para sa akin, immediate yun. Mararamdaman ng tao sa point of sale. So, ano ba naman yung 12%? Gawing 10%, bawasan lang. Hindi naman todo-todo. Sabi kasi ng finance, wala daw pera. Pag wala ng koleksyon, wala ng pang-ayuda. Pero at least bawas-bawasan naman, makahinga naman ang tao. Dahil ngayon, ang kinuha muna sa excise tax ay yung kerosene lang at saka yung sa Naku, LPG. Kerosene and LPG ang iniiyak ng tao, ang crudo at saka gasolina. Gasolina, oo. Siyempre, binulabog kami, ginulo kami ng ginulo. Sabi, wag na kayong magdeba-debate dyan. Kami ni Senator Marcoleta, pack up na kami. Sabi, wag na kayong magdaldal dyan kasi nagmamadali. O di minadali namin. Nako, mahigit na 1 buwan, wala pang desisyon. Oo, Ano oo. ba yan? Kailan ba yan didesisyonan? At yung VAT, gusto ko talaga i-push yun. Kasi mararamdaman mo talaga yung 6 to 8 pesos, at least until 12 pesos, depende. At least maramdaman ng consumer, hindi lang yung oil company. Oh, dahil malaking effect yun. Kung makuha yung mga taxes attached in the petroleum products, ma-feel ng taong bayan Yes. na talagang ang gobyerno ay nandyan. Seryoso. Oo. Oo. Tandyan talaga tutulungan ka all the way. Oo. Dapat talaga itodo na. Ganon din yung sa bill shock. Kasi may oil shock na nga. May bill shock pa yung mga consumer sa electric bill nila. Ang dami-dami nagtatawag sa akin na bakit daw nag-triple yung kanilang kuryente. Hindi naman nag-triple yung aircon. Oo. Sabi ko, baka naman tumaas yung paggamit ng ventilador, aircon, tanan. But they said na bumaba pa nga ang konsumo kasi yung tao nga nagtitipid. And tinignan nga namin yung breakdown. Tinta-tax ba naman pati yung mga systems loss at saka yung mga standby generator and standby power plant ng gobyerno. Tinatax ba naman yun? Bakit hindi pa ginagamit? Tinatax na kaagad, pambihira. Tapos lahat may VAT. Tapos may dagdag pa na senior citizens discount, lifeline rate. Dapat i-pass on na yan sa mga kumpanya. Kumikita naman ang Meralco at yung mga co-op. Bakit naman yung mga tao pa ang pabibigatin niya? Dahil pinasa nila sa tao. Yes, oo, pass Oo. on cost lahat. Bakit ipapass on yun? At saka yung systems loss at yung mga ancillary, yung mga standby ba na generator, pag nagkaroon ng brownout, may standby naman. Bakit sinisingil na? Wala pa naman brownout, siningil na kaagad, may VAT pa. Paano yan? Ba yan? Pwede ba yan makuha doon sa monthly bills natin? Dahil ang Yes, laki you can talaga. see the breakdown Kasi Yeah, oo. maintindihan mo yung generation cost. Oo. Sabihin natin Transmission kasi, cost. Transmission cost. At Ayan, saka distribution. Maintindihan mo pa yun. Sige, payag ako. Okay, gets ko yan. Pero yung mga standby generator ninyo, pati ba naman yun, yung systems loss charges, eto nga, dinala ko nga yung kwan. Nagulat ako, sabi ko, bakit i-charge yan? Hindi pa naman nagba-brown out. Chinarge na ninyo yung sa generator. Wala naman kayong ginagawa dyan. Tapos itatax pa yan, vatable pa siya. Dapat i-exclude na yan sa VAT. So, that's really important. Isipin mo, pag binilang mo yung kuryente, the third largest component on top of generation and transmission is tax. Nasa power ng gobyerno yan. Kung gusto ninyong tumulong, bawasan ang tax. Yun. So, what can you help this problem? Unang-una, What can you do? Well, of course, nananawagan tayo sa Malacanang na ayusin na ito sa lalong madaling panahon. Pati BIR, maliit lang ito maliit lang sa gobyerno to. 8 million lata a month yung mga senior citizen at saka yung lifeline rate. Maliit lang yan sa gobyerno, pero malaki yan sa tao. At kami naman sa legislators, it's about time we review the EPIRA law. Yung tawag namin Vampira Law. Ayan. Alangan baguhin na yan, ma'am. Luma na yan. Tapos yung sa senior citizens, ilagay na lang natin na chargeable na lang to the co-op or the government o maghati sila. Basta wag i-pass on. Is it doable?
Of course, it's doable. Siyempre, alam mo naman, if there's a will, there's a way. Yeah, dahil doon makita mo sa monthly bill, of course, as you said, we can understand the generation cost, Yes. the transmission cost, at saka Yes. distribution. Pero ang dami mga... Ang dami-dami itong Parang, systems oo. loss. Yan talaga hindi ko matanggap. Bakit may systems loss? Hindi pa nalolost. Siningil na. Tapos tinaksan pa. Oo. Saan ka nakarinig ng kalokohan na to? Tapos yung mga incentive nga, yung lifeline, yung pangtulong ba sa mga hihirap, lifeline, senior citizen, bayadan na ng gobyerno yan. Maliit man lang yan. Only 135,000 people are receiving that. Give Oo. it na between the government and the electric co-ops. Okay, so gano'n, no? Ang mga nangyayari, sa mga issues na ito, no? Especially ngayon, Labor Day, lahat na yan ay nafe-feel ng mga kababayan natin sa labor sector. Pati yung oil deregulation law, anong sa tingin ninyo, Senator Amy? Meron akong final na amendment dyan na kailangan talaga mag-report ang mga oil companies. Parating lang tayo nagugulat, biglang, sige, rollback. Di happy tayo sa rollback. Hindi, magtataas na naman next week. Bakit hindi sila nag-explain? Hindi nagko-conduct ng public hearing? Di ba? Dapat mag-abiso, tapos i-approve ng gobyerno. At least yung pagtaas-baba at saka itong mga unbundled cost, katulad nga ng systems loss, pwede ba? I-report naman nila yan. Wag naman itong nagugulat na lang tayo bigla-bigla. Dito sa power, mayroong ERC na sila ang mag-regulate. correct, yes. But dito sa oil, Yes. parang because of the oil deregulation law, parang sila na lang ang Oo, bahala na mag-usap-usap. sila na. Tapos marami pang nagsasabi, cartelized yan. Oo. Yung mga big time na mga oil companies, sila mag-aareglo. Sige tataasan natin. Hindi naman pwede yan. Para naman tayong biktima at the receiving end. I think it's important that they conduct public hearings also and notify us. Huwag na lang yung i-announce, sige, bukas makalawa, magdoble na yan. Hindi na siya shock tayo to Oo. death. Oo, Hindi dahil pwede yung ang unang ganyan. gira ng Iran at saka US, yung first week pa lang ng gira, Yes. biglang nagtaas yung mga presyo ng mga produktong petrolyo. Oo, sa Ilocos, umabot ba naman ng 280% increase? Na-shock to death kami. Paano Oo. ba yun? Nag-start sa 42 pesos, biglang nag-137 pesos. Pwede ba yun? And nobody notified, no hearing, no explanation. Wala ba magagawa ang DOE dyan? Wala pa silang ini-import na bago na Yeah, oil. oo. Nasa old stock pa So yun. meaning yung old stock ang bininta nila, Binenta nila sa binigyan- present oo. price. Sabi nila, kasi replacement cost, ganyan-ganyan. Sabi ko, wag ganyan. Hindi pwede. Basta kung anong gusto ninyo, kayo masusunod. pero sinabi ng kapatid ninyo na mayroon tayong reserve na good for 2 months. Pesos yung reserve. Pag tinanong mo yung oil companies, di ba, in-announce nila 57. Nalito nga ako Oo. Sa totoo lang. Totoo lang, Unang oo. reserve nila, sabi nila 27 days ito na LPG, tapos 57 days daw yung gasolina, diesel, blah, blah, blah. Tapos nung tinanong yung oil companies, hindi. Ang tinuod, 29 days lang. So, panic na. Tapos the next announcement na naman, until the end of May. Hanggang June, pwede pa. Sabi ko, ano ba talaga yung totoo? Yan ang talagang malaking problema. So, ibig sabihin- dapat magsabi sila ng totoo. Oo, Oy. dahil yung sinabi ng kapatid mo si President BBM, mayroon pa tayong reserve na almost 2 months. So, but Yes. yung mga companies That's na what yan, he said. When you talk so to they them, did not tell the truth to the President? or hindi sila nakonsulta ng todo-todo, hindi ko alam. Kaya nga nalilito ako, unang-una, dapat talaga magsabi ng totoo. Alamin natin yung totoong inventaryo. And then, hindi ko maintindihan, lahat ng buong mundo nagpuntahan na sa Russia Oo, para kumuha ng petrolyo. Bakit tayo? Instead, to buy Russian oil, we have to go to Washington DC and ask permission from the Americans. The Americans already lifted sanctions. No more sanctions from buying oil in Russia. Di nagpuntahan na lahat, humingi na ng oil sa Russia. Bakit tayo pupunta muna sa Washington DC, nahadlok kay bisan masina ang mga Amerikano? Oo. Anong klase yun? Nag-lift na ng sanction. Ano ba? May Russian ambassador naman dito. Bukutan naman. Pwede naman kausapin. Hindi ko maintindihan. Kasi, naalala ko, nung time ng parents ko ba, yung mami ko, talaga, ikot ng ikot yun, rampa ng rampa, para kumuha ng oil, ng government to government. Until now, until today, mag 2.5 months na tayo sa oil shock na to. 2.5 months.
wala pa tayong government-to-government importation that would really benefit everyone. Kasi walang patong yun eh. Pwedeng ibigay nga, subsidize sa mga farmers, sa mga tricycle drivers. That can be given by the government kung government-to-government. Tulad ng ginagawa ng nanay ko. Noon, si First Lady Imelda, pumunta sa Libya. Ang tapang nun, buti lang, waray-waray. Hadlok. Dire-diretso siya hanggang Libya. So, at least nakatulong yung pumunta First sa Lady. Iraq. Oh. Ang dami niyang pinuntahan, talaga nagmamakaawa siya magbigay ng oil hanggang China. Siya yung taga-biyahe. Talagang tumulong noon, no? Tapos G2G talaga yun. Ang First Lady ngayon, kumusta? Tumulong ba sa ano? Ay, no comment. Sobra ka intrigero ka, attorney Attorney Rupila. Straight to the Ato point. pambalikan karon mga higala si Senator Amy Marcos nga niya karon mga kaigalaan personal nga nabisita sa atong sibianan karon atol gyud sa Labor Day. Senator Amy, balik nimo. Yes. Anong mga activities niyo sa Cebu ngayon? Ay, pupunta ako sa Labor Day sa Independensya. Oo, Okay. kasama ng Dole. Tapos, there was a time kasi ako yung chairman ng Dole. Ngayon wala akong chairman. Oo, palaboy-laboy na lang ako dito sa Cebu. Kasi minority kami sa Senate. Hindi ako binigyan ng committee. Sabi ko, okay lang. Para magpasyal ako ng todo-todo. Pero actually, kanina, we were talking about the oil shock. Ano? Yeah, going back to that issue. Going back to that story, kasi matanda na ako. Ayan, mga tigulang, nakakaalala pa siguro na this is not the first time sa atin. 1974, nung nagkagulo sa Iran talaga, tsaka yung OPEC, talagang ayaw na magbenta, nag-embargo sila. Then 1979, yung revolution sa Iran na naman. So we've done this 2 times. By right, we should know na what to do. Yun nga, that's the problem. Kaya I don't understand what's going on. Bakit yung Petron, siya lang ang gumagalaw. At iisa na lang yung refinery natin. 3 yan dati. Ano ba yan? Paurong naman tayo nito. Tapos, why are we not exploring other sources? Like I said, yung nanay ko nga, nako, sige nang punta, miski saan, sa nakakatakot na mga lugar, Libya, Iraq, hala, sige, ang waray-waray, go. Pero Dahil now, noon, parang pag may price increase sa mga petroleum products, at least, dahil wala pang oil deregulation law before, makikialam na yung gobyerno. Oo, so at least, hindi talaga yung presyo. Hindi That's talaga right. Hindi talaga lolobo yung presyo. Oo. Kasi nandyan yung PNOC. May stock, may reserve talaga yung PNOC. Pero ngayon wala na dahil Wala sa oil nang deregulation law. reserve. Yeah. Ano sa tingin mo? Kailangan ba talagang i-repeal yan? Kailangan talaga, hindi po pwede na yung oil company, sila na lang nagde-decide. Oo. Dapat talaga tignan ng gobyerno Wala yan. nang natira na power ang Department of Energy para May power yata, walang kwarta. Oo. Sus, walang pera. Yan ang problema nila. Naubos yung mga pera ng oil stabilization noon. Pag tumaas yung presyo worldwide, magre-release ng reserve stock, magre-release rin ng price stabilization fund. So, lahat covered. Pero ngayon, wala na kasi yun. Tapos yung PNOC, wala na. Ano ba ang ginagawa ng PNOC? Isipin mo yung isang kontratista dyan, sinabi sa akin, ma'am, tignan ninyo, 2 araw lang sila pumapasok. Sabi ko, lead agency, ang DOE and PNOC, may memo sila, 2 days lang magtatrabaho. Pwede ba yun? Kahit work from home ka, paano pipirmahan yung mga kontrata ng mga oil supplier and everything? And then we're also not exploring other sources. Nakapako na tayo sa Middle East. Yun ang tinitignan namin. Bakit hindi pumunta sa China, US, Canada, may oil man yan, Kazakhstan, tapos yung bumibili ngayon yung mga Indonesian at saka Vietnamese sa Africa, Nigeria, Angola, Libya, and then now big time na ang Brazil and Guyana. We're not looking at anything. Wala, nakatanga lang tayo dito. Tapos, mabibiktima lang tayo dito, waiting and waiting. dahil parang sa mga countries, tayo ang parang most affected eh. Yes, highly dependent. Oo. At saka sumobrang laki. Bakit sa ibang bansa, 20% increase, 30%? Yung ibang bansa, hindi nag-increase Oo. Kasi yung gobyerno, binabayaran talaga. Pati yung nakuha kong report doon sa Vietnam, pag tumaas yung presyo ng mga Pasok petroleum ang products. gobyerno. Ano na yun ang intervene na talaga ang gobyerno. Yes. Tapos parang na-feel sa taong bayan nila na parang wala lang Okay lang. Okay lang. Okay lang. Tuloy-tuloy lang ang buhay, tuloy-tuloy ang negosyo. Pero sa Pilipinas ngayon, because of the oil deregulation na todo, bahala na yung companies. Pag nag-assign sila, pag sinabi nila ganyan, di ganyan. Ano yun? Nakatunganga na lang tayo. First Kawawa week pa lang naman ng tayo. gira, first week pa lang, parang biglang Yeah. tumaas, pero lumubo talaga yung mga presyo. Imagine sa Baguio. Very shocking. Sa Cordillera, sa Norte, umabot ng mga 280. Ayoko nang
280%, nag-triple almost. And sa Palawan, yung mga islands ba, sa Mimaropa, wow, kawawa talaga sila. Talagang walang ka-oil-oil, talagang putok ang presyo. So, we need to do that and it's really important. Kasi, for example, ASEAN, president tayo ng ASEAN. Di ba pupunta sila sa Cebu next Ngayong week? May 6 to 8. 6 to 8, yeah. They are coming here. Dapat yan ang number one priority sa discussion. Wag na tayong magsalita ng kung ano-ano na namang gera dyan sa West Philippine Sea. Pwede ba tutukan na lang natin yan? Yung talagang kailangan natin, yung tulong ng ASEAN. So ngayon, ang US ay nagbigay ng waiver, Yes. parang extension, no, until May That's 16 upang we will be allowed to get oil from Russia. Correct. Bibili ng oil ng Russia. Ano ba dapat ang gagawin sa gobyerno diyan? Yes, dapat. Bakit magpipermiso pa sa Washington like I mentioned? Meron naman Russian ambassador dito, meron rin tayong ambassador sa Moscow. Sila na mag-deal kaagad like the other countries are doing. And I think Petron ang nag-i-import kasi crude oil yun eh. Yeah, oo. So it has to go through the refinery. Dapat mag-deal na rin ang gobyerno sa Petron na idiretso na. Wala nang patong ang Petron, wala nang patong ang gobyerno sa tax. Idiretso na sa hard hit sector tulad ng tricycle, transport, tapos tulad ng mga mag-uuma, the farmers. Yung fisher folk, hindi na naglalayag. Paano? Walang pangkuan. Pangbili ng krudo. Sa amin, kadami-dami ng mangga. Nabubulok yung mga mangga, hindi na inaani, pati pechay, gulay. Wag na daw iani kasi wala naman silang pambili ng krudo para i-truck sa mga syudad. Yan ang So problema. I think we have to take advantage sa ngayon na mayroong waiver dahil baka it's still very volatile yung nangyayari ngayon That's sa right. Oo, masyadong stocks. magulo, hindi tayo sigurado eh. Sulong-sulong, pareho silang hindi magkasundo eh. Oo. Wag natin, sabi nga, always prepare for the worst and pray for the best. But we are not preparing. Oo. Parang alatsamba lang, sige-sige lang tayo. Tapos may mga nagsasabi pa na itong pagbigay ng US ng waiver doon sa pagbili natin ng mga langis doon sa Russia, baka it will undermine also the peace talks. That's correct. Isa pa yan kasi maraming nagagalit. The Europeans, for example, are up in arms kasi pinapayaman daw yung Russia para bombahin Oo. sila. So, very oil dependent din ang European. Ganun din ang ASEAN. So, now we're the president of ASEAN and they're coming to Cebu. They should really discuss a regional emergency response. Kasi syempre, pag marami kayo, kasama na rin yung malalaking bansa, Indonesia, yung mayayaman, Singapore, na sangkatutakang refinery, pati mga oil exporting. Kasi oil exporting man yung Singapore sa refined, ano? Tapos Indonesia, Malaysia, Brunei. Ang dami-daming oil din sa ASEAN. Maka mag-sharing naman tayo, yung fuel sharing. Kasi may coordinating response din yan. And then we have petroleum security agreements. We have information sharing kung saan makakuha. Kung marami pa sa Brunei, hatagan naman tayo kahit bisan konti lang, di ba? Oo. Tapos yung mga infrastructure, kasi may ASEAN power grid. Matagal na yan na ikakabit-kabit yung iba-ibang bansa. Oo. Kasi 'di ba, for example, Mindanao, malapit lang yan sa Indonesia at saka sa Malaysia, sa Sabah. Bakit hindi magkabit-kabit niyan? And all this sa amin, malapit man kami sa Taiwan, 'di ba? Mag-share konti and broaden the trade so that no more trade restrictions kung galing sa ASEAN. Wag nang patungan ng sobrang tax kasi yung tax ang nakakalaki niyan. So we should share tapos yung kaalaman nila. Imagine Thailand, ang dami-dami ng electric vehicle. Oo, Ayan, oo. dapat pumunta na tayo dyan. At palawakin na yung mga windmill, solar, everything. Mas long term na yon. But nevertheless, Sana may maging fruitful yung ASEAN meeting ngayon dito sa Cebu At by saka- May 6 to 8. Tama. And Oo. dapat tutukan talaga nila yung problema natin. Wag na yung mga kung ano-ano pang political issues kasi ito talaga ang kailangan ng tao. Ito muna. Dahil Kailangan talaga ng tutok to. sa kadami-daming problema, pero parang yung binigyan ng priority ng gobyerno ay iba. Impeachment. Impeachment kay VP Jesus, Sara. lintian na impeachment na yan. Nakakaloka, di ba? Oo, obligado kami makinig sa Congress. Nahihilo ako, ang gulo-gulo. Oo. Pero ayoko masyadong mag-comment kay magiging judge kami. Yeah, oo. Will ultimately become judges when it reaches the Senate. Sabi nila, forthwith. Ayan na yung one and only word na forthwith na kaagad-agad daw dadala sa Senado. But I wish we put that aside muna yung mga politika na yan.
na hindi naman nakakapagbigay ng murang gasolina, hindi naman nakakadagdag ng pagkain. Oo. Wala naman yan eh. Di ba kung tutuusin, ang layo-layo pa ng 2028 eh. Pero pag dahil nandiyan na may probable cause na daw, sabi ng House Committee on House, Justice, oo. tapos it will go to the plenary, baka makakuha ng 1/3 vote sa aabot sa Senate yan. That's So right. sa inyong from your end, Senator, dahil you have been parang may perception ang tao na you have aligned yourself at times with the Duterte camp despite being the president's sister. Yes. So papaano ninyo ma-ensure na maging impartial kayo doon sa Senate Court Well, at the impeachment end of court the hearing? day, abogado ka naman ni Campanilla, alam mo naman yan, you only follow the evidence, ano. Kung saan ka dalhin ng ebidensya, kung ano yung mga testigo, pero kung mga buang-buang na testigo, katulad ni Madriaga, sorry na lang, hindi ako makikinig dyan, kasi bakakon masyado man kung ano-anong sinasabi. Alam ko yung mga topic nung tungkol na may deal ko no na term Yeah, sharing, wala naman ganun. Oo. Andun kami. Oo, dahil ganito no, even if you will become a senator judge, pero dahil nag-conduct na kayo ng press conference for the benefit sa mga listeners natin ngayon sa DYHP at IFM at sa yung mga social media platforms natin, ano ba talaga yung nangyayari doon sa affidavit na? Dahil yung affidavit niya, parang all-in-one ba? All in one, labo-labo. Parang all-in-one coffee ba? Correct. No? Yeah. Pati Hindi yung- 3-in-1 eh. Talagang all-in-one eh. Nahilo Oo. nga ako dun eh. Oh, so yung term sharing na yan, dahil ikaw, alam ng taong bayan na ikaw ay very knowledgeable on that, you're privy to that, dahil nakikita ng taong bayan na ikaw at si BBM, kayo papunta doon sa Davao, no? Correct. Pabalik-balik na nagpunta doon sa Davao. Yes. Ano ba talagang nangyari sa Ang agreement nangyari ninyo? doon, talagang gusto ni Bongbong lang mag-vice president kay Mayor Inday at that time kasi she's way ahead, di ba? Walk over talaga, popular masyado. Tapos sinabi niya talaga, hindi na ako tatakbo, nag-file na ako dito sa mayor ng Davao. Kayo na mag-file, sabi sa amin. Tapos sabi ko, Bongbong, ano na? Tapos nag-file si Bongbong, sabi ko kay Inday, huy, hindi naman pwede mag-isa to. Kailangan ko Tapos, yun nga, si Bongbong pinatawag sa palasyo, kung talagang tatakbo ka at si Inday hindi natatakbo, pwede ba si Bongo? Yun yung parang compromise. Si yung- Bongo ang tatakbong presidente Oh, or yes. vice president? And then mag-slide. O then Bongbong. Or Bongbong and then Vice President. Si Bongo. Oo, correct. That was the real story. Pero previous to that, kasi the original is Sara and Bongo. Ayaw na nga ni VP Inday, si Mayor Inday at that time. Ayaw na niya. Si Bongbong nag-file. Yun na nga ang pinag-usapan nila. Pero never nagsabi ng term sharing. Bakit magti-term share? Pinipilit nga namin si VP Inday na siya na mag-president that time eh. Kasi madali. Walang hassle. Talagang Oo. panalo-panalo. Oo, dahil PRRD was still there in Oo, Malacanang. incumbent yung papa niya. Incumbent. Super popular. And then, All government LGUs, mga mayors, lahat, governors. 100%. Oo. Oo, higit sa lahat, mahal ng tao. Oo. Ayun. And it was a walkover sana. Oo. Pero, yun nga, she chose to file in Davao. Pero ang nangyari, nagpalit rin ang isip niya na kailangan niya mag-serve at yung mga masyadong ma-disappoint yung mga Sara All at DDS at yung mga kaibigan at parang duty mo na rin na mag-serve, di ba? Pag you are called to serve. So, sabi niya, sige na nga, Vice President, nagpa-survey pa kami, everything. And So kaya dahil doon no, yung lahat na mga And factors na nandyan sa kanya, number one sa rating, Yes. mataas yung rating niya, ang papa niya na sa Malacanang. Yes. Kaya medyo imposible yung sinabi ni Madriaga na siya ang in charge daw talaga, sa hindi nangyari yun. ways and means. At never kami nag-meeting kay PRRD. Nagulat na lang ang pobreng presidente. May kasalanan nga kami dyan kasi hindi naman niya alam nangyayari. Oo, last minute na lang niya nalaman na tumakbo na si Bongbong. And then later on with Sara, he did not So know. originally, sa sinabi mo na, willing si Bongbong talagang magsitol sa pagka-vice president ni Sara. Yun lang talaga ang gusto. Yun Oo, lang oo. talaga. Kasi akala namin tatakbo. Bakit naman hindi tatakbo? Sobrang lakas. Oo. Paano mag-term sharing na ganun kalakas? So how did you convince Inday to run to slide down and Ay, run naku, you for... have to ask her. Up to now, I don't know what changed her mind. Kasi ayaw niya. Talagang Oo. bumalik na yan sa Davao. Dahil yung taong bayan, ang perception nila ay ikaw ay may malaking role dyan sa pag-convince kay Inday.
Well, kinausap ko siya, sabi niya, we have a duty to serve, di ba? Yung pag tinawag ka, alangan naman, hindi ka mag-serve. Sabi niya, mag-serve naman ako, mayor. Sabi ko, hindi national kasi yun ang hinihingi ng tao na may kasunod yung tatay mo. Ayun, na-convince naman. Tapos yung kuwan siya, alam mo naman, si VP, ibang klase, sabi niya, naku, baka mahina ako dyan. Parang si Bongbong, matalo kami kasi pag Duterte at Marcos, kailangan presidential. Matalo pa ako sa VP. Nagpa-survey pa kami, 2 survey. Naku, araw ng patay nun. Sabi ko, paano ako magpa-survey sa patay nito? Pero nakaproduce kami ng quick survey, tapos marami siyang kinausap, and then finally, nung kausap na niya yung pamilya niya, except her dad, ayun, umatras na si Baste, siya na nag-file. So parang grabe yung no, dahil solid North. Matindi rin yung pressure sa kanya. Oo. Masyadong disappointed yung kanyang mga followers ng Duterte kung walang Duterte sa balota. Oo. Parang solid North dahil kayo doon sa North, then solid South dahil kay Yes. VP Inday. Kaya unbeatable. Will you admit that without the Dutertes, hindi maging presidente si BBM? Sinabi ko talaga kay Mayor Inday. Sinabi ko, sabi niya, kayo na mag-file diyan, magpila kayo. Sabi ko, hindi, talo. Sabi ko, talo. Look at the numbers. Talo talaga. Tapos sabi niya, what do you mean? Saan kami kukuha ng boto sa Vismin? Region 8 lang kami. Saan kami kukuha ng boto dyan? Alam mo naman, Cebu. So it was really strategic, no? At saka, diretso ako. Hindi naman ako nagpakiyaw-kiyaw. Sinabi kong diretso, talo. Kailangan ka. Kailangan ka sa balota. Hindi talaga mabubuo ito. So it was really strategic na kailangan kunin si Inday na running mate upang manalo sa 2022 election. Ay, kaya nga, maraming nagagalit sa akin. Nagamit daw si Inday. Sa akin naman, gusto ko lang din continuity, 'di ba? Waray samok ba? Para tuloy-tuloy yung mga ginawa ni Presidente Duterte, hindi katulad ngayon ang gulo-gulo. Wala na tayong narinig kundi skandalo, kurakot. Ano ba 'yan? Ang hirap ng ganyan Naging politika na nabaon tayo sa impeachment instead of oil shock. Ano ba ito? More on impeachment na topic at saka dito sa corruption dahil yung Natatakot mga ako sa impeachment kasi alam mo naman magiging judge ako Oo, pero yung Pero anyway, yung Madriaga na yan, yung part na yan na sinabi niya, ay sus, yung talagang term sinungaling sharing. yan talaga. Oo. Straight to the Atong point. balikan mahigala si Senator Amy Marcos sa atong mga isgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan kaysa ako na lang ingon daghan kitag problema sa atong nasod labi pa ning krisis karon pero ang mura man noon ang impeachment mahinuoy gitagaan og pagtagad unya kung really ang atong gobyerno ay talagang seryoso to run after the corrupt, why is it that it seems that they are selective dahil yung si VP Inday ang talagang pinupuntaryan nila. Tapos yung sa flood control projects, parang wala nang nangyari. Anong reaction mo dyan, Yun, as senator? nakakapikon talaga yan. Nakakapikon kasi, wasting time, I mean to say, etong flood control, ang dami nang nagsabi, yung Gutesa, ngayon nag-disappear, yung 18 Marines, ang dami-dami ng testigo, ang dami na nagsalita, pati yung Diskayap, ang dami talagang gustong humarap at may bigat din ang sinasabi. Kahit sabihin natin na yung iba medyo malabo or alanganin, dapat pakinggan lahat yan. Kasi importante na mahabol yung mga kawatan, isoli yung mga pera kasi we really need the money now. Dahil Kailangan talaga ang ayuda. That issue is close to the heart of the Cebuanos dahil Yes! nabiktima kami sa Bagyong Tino. Super! May namatay na 150 plus at mayroon pa mga missing Yes. dahil sa mga flood control Correct. projects sa Hindi Palpak. lang pera-pera, kundi buhay talaga pinusta ng tao dyan. Ang Oo. daming flood control na pag nakita mo, karton lang yata yan at saka mga papel-papel doon. Ano ba yun? Tapos itong mga kawatan na mga big time. Eto nga, bakit hinuhuli yung mga small time na engineer, mga kontratista, Oo. na kung tutuusin, utusan man lang yun, mga katsoy man lang sila. Yung mastermind, libreng-libre, pa golf-golf, Oo. paikot-ikot lang dyan. Ano ba yan? Bakit hindi hinuhuli ang mga yan? Oo. Kaya yan ang nakakatakot. Tapos yung mga kailangan magsalita, pinagbabawalan, tinatago, tinatakot. Naku, pasalitain na lahat yan na matapos na to. Imagine ka, si Madriaga, mayroong mga allegations, Yes. wala namang resibo, walang pictures. Walang But itong nothing. 18 Marines, mayroong sinabi, naghatid kami ng pira, may Yes. pictures. May pictures, may resibo, May may resibo. ledger. Kompletos, Ricardos, pati si Gutesa, sakto man yung mga address. Totoo man yung mga address na yun. Oo, yung oo. mga mali-maleta.
kompleto talaga. Bakit hindi natin pakinggan? Pati si Saldico, ang dami niyang binigay na mga ledger, listahan. Bakit hindi natin tignan kung nagmamatch yung mga pera-pera na yan? Mm. Kasi importante talaga malaman natin yan. Sino talaga yung nasa on top of it? Huwag na itong mga maliliit. Eto na naman tayo sa mga dilis, mga sardinas, mga maliliit. Yung mga big time na talagang todo buwaya. What do you think prevents Senator Lacson not to continue? Parang hindi. Ay nako, kailangan kuan. Tanungin mo siya. Kasi nagagalit sa akin. Nasabunutan na ako niyan. Inis na yan sa akin. Pero when you evaluate the way Senator Lacson is handling the investigation as chairman of the Blue Ribbon Committee, parang bang seryoso siya o parang kulang? Well, seryoso siya, pero very disappointed kami sa minority kasi nga, tulad ng sinabi mo, ba't hindi patawag yung iba? Yung mga mabibigat, yung try-give. Yung try-give yung tao ni Oo. sa Olaybar. USEC. Oo, Olaybar. Bakit hindi nandun siya. He was right there. Hindi tinanong kahit minsan. Siya nagsabi dun sa mga bilyon-bilyon ng mga maleta. Siya daw nagtanggap. Bakit hindi tinanong? Nandun na yung tao Oo. Kaya nga nagtataka nga kami, ba't hindi tinatanong yung mga importante? Tapos hinahabol yung mga yaya na nakabalot. Ano ba yun? Yung dalawang pobreng naiwan dun sa bahay. Kawawa naman. Takot na takot, nanginginig. Nakabalot yung mga... Wala namang alam yun. Dapat yung mga big time at saka yung nakakaintindi at higit sa lahat yung mastermind. Oo. Bakit nandito pa tayo sa mga small time? Oo. Dahil yung si Amina Pangandaman, Isa pa Try-Give, yan. Try-give, hindi Amina naman, Pangandaman. Bakit hindi yan magsabi? At patawag yan lahat. Sila Oo. na magkwento, yung mga unprogrammed na biglang nare-release bilyones. That's the biggest slush fund in the entire budget. Ano bang kalokohan yan? Unprogrammed yan, ha? Supposed to be, hindi yan gagalawin unless may extra pera. Ay nako, magulo. Hindi namin naintindihan. Kaya gumawa kami ng sariling report, minority report. Nagalit naman sila, bad manners daw mag-minority report. Sabi ko, since when naman bawal magsalita? Demokrasya man to. Dapat lahat pakinggan. If you don't mind, let me ask you about a more sensitive question. No? Kumusta yung relasyon ninyo ni brother mo, BBM? Ay, wala na. Hindi ko na siya nakikita. Siguro isang taon na mahigit. At saka previous to that, talagang hindi na kami nagsasalita. Parang nakikita ko siya sa mga official function. Pero ngayon, hindi na ako inimbita. Okay lang. Pero Hindi kung na ako magkita kayo, mag-hug naman kayo, magbibiso-biso naman kayo. Actually, mabait naman si Bongbong. Okay lang naman all the time. Parati naman siya very proper. Kaya lang, yun nga, ang nasusunod, minsan hindi naman yata siya. Marami talagang buhaya sa palasyo. So Ay, sa tingin ganun. ninyo, mayroong ibang tao dyan na yung responsible of running the country, hindi na si BBM? Ewan ko kung sino-sino yata ang nasusunod Kung minsan, naaawa na nga ako sa itsura. Tapos nung sinabi ko nga na baka drugs ang problema at may Oo. sakit, wala pang 2 buwan diniretso na sa ospital. Ilang beses na nag-ospital. Oo. Kaya, very, very worried about his health. Sana, pagpagaling na lang. Sabi ko, uwi na lang tayo at pagpagamot ka. Hindi bale na kung itong mga posisyon, mga poder. Oo. Hayaan mo na yan. Magpagaling ka muna. Kumusta yung health condition niya? I have no idea kung ano nababasa nyo sa dyaryo. Yun nga, isa pa yun, sana mag-medical bulletin yung doktor tapos pakita yung kuan. Kasi, di ba, pag mataas na opisyal, kailangan talaga na sabihin sa tao kasi capacity, di ba? Alam Oo. naman natin yan. Kaya, mahirap yung ganon, yung mga kung sino-sino spokesman na hindi naman doktor at wala naman medical bulletin. Mahirap lahat talaga, haka-haka. Mukha namang mas okay siya ngayon, tumaba ng konti, pero hindi natin alam. Pero noon, sa hindi pa siya presidente, yung talagang close kayo. Dahil ang perception ng tao, kayo talaga ang close Dahil kayo pabalik-balik doon sa Davao, ikaw ang may malaking role na yun ang perception ng tao, ha? Malaking role si Senator Amy na convince mo si Inday to run as the running mate of BBM. Mas kilala ko talaga si Inday kasi nangampanya kami noong 2019 together. At saka local government official siya, city mayor ng Davao. Ako naman governor ng Ilocos. Oh. So pag may LGU, medyo kasabay. Dito sa Cebu nga, magkasabay kami nung time na yon. Tapos yung 2019, nangampanya siya for us. Mga hugpong man kami. Mga guest candidate kami ng hugpong. So mas kilala ko. Si Bongbong hindi niya kilala masyado. Oo. Ilang beses lang, ninang-ninang ba? Oo. And that's all. So, there's a real effort na to put them together and
yun nga, ngayon, nagsisisi marami nakakainis. Ano ba ito? Nabudol ba tayo? Ano? Kasi, ang sabi ng iba, yung binoto naman natin, Marcos Duterte, yung umupo at nag-uutos, hindi naman Marcos Duterte. Pero yung mga, like ngayon, wedding anniversary ng parents ninyo, tapos yung mga birthday, dahil you Yes. have to treasure that, considering that your mom is So already 97 old. years Yeah, old. she's so old So, na. pag magka-meet kayo ni BBM doon, mayroon bang mga Ako binibisita ko na lang yung nanay ko or else hinahatak ko pa magkakainan kami. Oo. Ayun, I just go see my mother na lang. Oo. Ganun na lang para hindi na yung sobrang official at saka wala nang masyadong intriga. pero mayroon din kayong group chat doon sa family? Dati, pero hindi ako sumasali na masyado. Kasi minsan, uncomfortable na rin ako. Kasi hindi ako sang-ayon sa gobyerno na walang pakialam sa tao. Hirap na hirap ang tao. Bakit hindi tumulong ng todo-todo? Oo. Bakit yung ganito na parang wala tayong maasahan? Yung ayuda, one-shot deal o magbibigay. Yung bibigyan, mali pa, palakasan pa. Kung hindi ka bumoto doon sa naglilista, patay ka. Ano ba ito? Anong klase ito? How about yung relationship ninyo kay yung first cousin mo, si Martin Romualdez? Sus, I don't know. Hindi ko na nakita ng matagal yan eh. Long time na. Tsaka nung last few times, medyo hindi na ako pinapansin. Okay lang. Okay lang. Pero dati, hindi naman ganyan yan. Nagugulat lang ako. Later on, it became a whole different story. Ang naririnig ko, siya na nagmamando ng lahat. Pero talaga bang mayroon siyang sakit na kailangan magpagamot sa Singapore? Kailangan doon sa ibang bansa? Yan, mga sakit-sakit na yan, hindi ko alam. Hindi ko alam. Pero for me, ang importante, let's get to the bottom of this. And by that, I mean the mastermind. Sulihin na. Yung talagang big time kawatan. Tigilan na itong mga small time. Enough na. Kasi we're wasting a lot of time and a lot of money and people are dying. Ang sabi ngayon, magkakaroon ng super El Nino. Di ba? So yung super El Nino, may La Nina din yan. Yeah, So anong klaseng weather makikita natin yan? Talagang nakaka-nervyos kasi ibang weather na naman itong Oo. klima for this year. Yeah. The forecast is very bad. So may mamamatay na naman. Yan na naman. But going back to Martin, dahil gusto niya magpunta ng Singapore dahil magpagamot Oo, daw doon. magpagamot. Tapos yun Sabi, rineject daw. ni-reject ni Remulla Buying Okay, that's sa right. ombudsman. Okay. Sa tingin niyo with this action of the ombudsman, mayraming mga nagdududa na baka Oo mayroong nga. problema ang relasyon na ngayon ni BBM at saka ni Martin. Ano sa tingin niyo? May nagsasabi na talagang totoo na, talagang go na daw si Martin na magkokontra sa palasyo. May nagsabi na naareglo na daw, nag-usap na daw at nahimas-himas na ni Sandro si Martin. Oo. At puro drama lang daw ito. May nagsabi naman, syempre mga abogado malisyoso, no? Sabi talaga na, gusto lang daw ipain yung kaso, tapos i-drag, i-delay, tapos ang ending, dismiss on technical deficiencies by 2028, kampanya, hindi na mahalata yan, or midnight ipapardon ni BBM para sa next 2028, kung sino man umupo, double jeopardy na. Kasi same facts, hindi na pwede i-charge at i-try ulit. Yun naman yung sabi ng mga napakasalbahe naming mga abogado na iba. Pero going back to yung sinasabi ninyo na parang si BBM ay parang mayroong iba dyan na sila ang nagpapatakbo, ganito yung mga decisions Yan na ang yan. pakiramdam ko talaga. Oo, na parang maraming beses, ang turo kasi ng tatay ko, huwag maging bengatibo. Huwag mo talagang, basta pabayaan mo na yan, tapos na, huwag ka nang magre-revenge. Sana ikaw ang nasa Nagugulat ako sa mga nangyayari. Hindi naman namin kalaban ng Duterte. Bakit namin inuupakan? I don't understand. Tapos yung mga loyalista nakalimutan, yung mga bumoto. Yan, bakit nakalimutan na yung mga tumulong talaga? Kaya nasasyak kami dyan eh. Dapat sana wala ikaw sa ang nasa ugali yan. pinaka-close ni BBM na close Sa advisor sana Dati, dahil sa politika, Oo. kaming dalawa nag-uusap. Unang-una, talagang sinabi ko sa kanya yung land reform, yung bibigyan ng mga titulo ba, yung mga farmers na matagal nang nag-aararo and everything ng lupa nila. So, yun, nung umpisa, yung land reform naayos pa. Pero after that, parang hindi na nabigyan yung mga farmer, nakalimutan na after that. Tapos na sideline na ako.
So, pati yung foreign policy, nasasyak ako kung bakit may sobrang dami ng EDCA sa Luzon. Isang katutak, 17,000 American soldiers nagkalat from Ilocos to Nueva Ecija to Pampanga, everywhere sa Subic. Kaya, nakakanerbiyos. Ano ba ito? Talagang kulang pa ba ang gera? May Ukraine na, may Iran na. Kailangan pa ba sa Taiwan at sa Pilipinas? Nasa frontline tayo. Parang humihingi tayo na mag-target practice sa atin. Oo. Hindi ko na maintindihan yung foreign policy. I don't understand. This very vindictive, trapo, bulok nga politika. Hindi ko Oo. maintindihan. Now, going back to yung sinasabi mo na baka mayroong ibang tao dyan na nag-decide aside ni BBM, no? Yung taong bayan kasi, gusto lang malaman bakit na ipinadala yung si PRRD doon sa Daheg. Sino ba talaga sa Di ba- tingin ninyo ang may desisyon na kailangan ipadala sa doon? Yun, di ba yun? Kung hindi si BBM? Di ba nag-imbestiga ako niyan? Yeah, oo. Tapos nag-hearing kami. Siyempre, from the top yan, all the way down. Hindi naman mangyayari yan kung hindi inutusan yan. Lahat naman sila, pag tinanong mo, pag nasa hearing, pinag-utusan lang ako. Oo. Lahat na So lang sa sila tingin niyo, sino pinag-utusan. talaga nasa taas na nag-utos? Sila talaga nagdesisyon na magandang paalisin na yung matanda. Siguro, alala no, yung pinatawag siya ng Congress, pinatawag ng Senate, tapos pinalakpakan siya ng tao. Ako ang sisihin ninyo. Alala niyo yun? Oo. PRRD talaga, ibang klase talaga si Digong eh. Oo. Pumunta doon, tapos mas lalo siyang minahal ng tao at naawa yung tao sa kanya nung kinaladkad siya sa Congress at saka sa Senate. Parang napikon yata sa kanya. Siguro, ewan ko, hindi ko alam. Tapos ewan ko bakit pumasok ang ulo na pakialaman tayo ng foreign, Yeah, oo. ICC, as if naman walang abogado sa Pilipinas, parang serado na lahat ng korte, bulok na lahat ng judge. Tama ba yun? Dahil alam naman natin, Nakaka-insulto. yung ICC na yan, wala namang power to arrest, wala namang Correct. police sila. At saka even yung si Netanyahu, si Putin, at saka Wala, di ba? Wala silang pakialam. pati yung si Ayatollah Ali Khamenei. Oo, lahat yan. May kaso dyan. Oh, pero walang magawa yung walang ICC. magawa. But in our part, Sa Italy pa nga, sinoli pa. Oo. Sa Italy, terorista yun ha. Sinoli pa kasi wala daw jurisdiction. but what is ironic was that the Philippine government ay siyang nag-turn over kay President Duterte doon sa Yun kanila. na nga, ibig sabihin, no, hindi kaya dito sa Pilipinas. Anong klase yun? Takot sila? Ano bang, hindi ko talaga matanggap yun. Nakaka-insulto masyado sa Pilipino. We are a failed state and our judiciary has shut down. There's no functioning legal system. Di naman totoo yun ah. Ano ba naman yan? Kaya, grabe talaga. Tsaka, ngayon pa na matanda na, mahina na, may sakit na, at hindi na siya nakaupo. Wala na siya mauutusan. Oo. Pwede ba yun? Tapos nagtataka sila kung bakit ang popular daw, nagagalit, bakit daw popular si VP Sara. Siyempre, ang Pilipino hindi kaya tanggapin na inaapi ang tao. Aapihin mo, matanda na, may sakit. Tama ba yun? So going back to the impeachment, dahil itong sa lower house, doon sa House Committee on Justice, 53 yung bumoto. Yes. No, unanimous. Yes. And doon sa plenary, parang maybe we can predict what will happen in the plenary. I think they can get the 1/3 votes doon. Madali lang yung 106, di ba? Oo. So Parang mayroong madali talagang numbers doon sa lower house. But do you think there's a number in the Senate to convict, Sara? Ako, binibiro ko nga yung mga congressman. Sabi ko, hindi pa nare-release yung mga project ng mga distrito ninyo. Kasi ang tagal kong congressman, 12 years, overstaying man ako. Sabi, alam ko naman, you have to bring home the bacon. Kung wala kang project sa distrito mo, patay ka. Wala pang nare-release, kaya wala pang pera. FLR daw, for later release, for never release. So, yun, pa-jogging-jogging. Sabi ko, bakit kayo nagmi-mini trial dyan sa Congress? Hindi ba sufficiency in form and substance? At probable cause. Tapos na. Oo. Go. And then, sabi nila, kasi papatawag ng testigo, papakuha ng dokumento. Bakit? Yan ang trabaho ng Senate. So anyway, regardless of all this kachismisan, ang feeling ko, they can come up with that 1/3, 106. I don't think that's a huge number. Kaya nila yan, padala sa Senate. And pagdating sa Senate, sinabi naman ni SP, hindi ako pumunta sa lunch, nag-meeting sila kahapon. Ang sabi nila na something like yung forthwith kay Senator Soto, kay SP Soto, ang forthwith, ang meaning daw nun, agad-agad, the very next day. Yeah, Hindi oh. pareho ng Supreme Court. But at least the Supreme Court has spoken But already. the Supreme Court has already said. Ano ba? Anyway, binaliwala na rin yung Supreme Court. Baka balik na naman sa ICC, pati ba naman yan? Kakainsulto na ito. Anyway, pagdating
sa Senate, kung may boto o hindi, mahirap magsalita. Pero alam ko na marami sa aking kasamahan ayaw ng gulo. Oo. Hindi naman mga basagulero yung mga senador. At saka, kahit papano, may national concern naman yan. Alam naman nila na dapat ang tutukan itong problema ng tao sa mataas na bilihin at gasolina. Bilang an experienced legislator both in the lower house and upper house of Congress, paano ba mag-decide, magbuto ng impeachment? Anong kaibahan kung ikaw isang congressman, magbuto ka na to initiate an impeachment? At Right. yung senator, kung mabuto, ano ba ang mga talagang mga factors that you need to weigh things out? Right. Firstly, ang impeachment is not an ordinary judicial proceeding. We all know, it's political. Yeah, oo. Hindi naman legal yan, political yan. Kaya titimbang mo rin yung political weight, hindi ba? Hindi lang talagang legal. So sa House, we know naman, ang titingnan lang nila, tama ba yung papel, kompleto ba yung address, yung pangalan, ganyan, sufficient informed. In substance, mukha naman may ebidensya, mukha naman matino yung testigo. Ayan, di probable cause na siya. Diretso na yan sa Senate. Sa Senate, mismo na yung trial. Hindi mini-trial dyan sa ibaba, kundi talagang trial full-blown with the testigo, ebidensya, and then you have to weigh it on its face. And then the merits, yun na ang ititimbang. So, yan ang titignan namin bilang judges. Maraming mga re-electionist dyan sa Ayan Senado. na nga. Totoo ba na aside from closely evaluating the evidence, the senator judges will also consider ano ang pulso ng taong bayan? Well, sa palagay ko, ang Senate is always thinking of the national. Kaya maganda rin naman yung Senate kasi at least national yung perspective, hindi lokal na masyado. Okay din talaga. Kaya, pag nakita naman ng senador, halimbawa, na magkakawatak-watak yung Pilipinas ng lalo. Watak-watak na nga may Oo. Luzon, may Bismin, ano ba yan? May agriculture, may syudad. Pag nakita na yung tuloy-tuloy na impeachment at talagang makakasira lang sa bansa at magpapahirap sa tao at todo gastos, aksaya ng panahon, I think they will vote also according to conscience, both with the evidence as well as the circumstances involved. So dalawa ang mangyayari, no? Realistically speaking, pag matuloy ang impeachment ni VP Sara, dalawa ang mangyari. Either makonvict siya That's or right. ma-acquitted Ma-acquit siya siya. doon sa Senate. Now, if she will be convicted in the Senate impeachment court, what will happen is she will be removed from office and she could not run as president in 2028. Yes. Sa tingin ninyo, sino ang magandang alternative pag hindi na makatakbo si Inday? Maraming nagsabi na, 'di ba, na in-announce na, hindi ko alam kung official But announcement, from your end, na si Baste. si Baste, Ang palagay ko, dahil sa malasakit ng tao at sa damdam dahil kay PRRD at kay Inday Sara na sa pang-aapi na ginagawa sa kanila, another Duterte would be really the obvious choice. So sabi nila, Baste daw. Para sa akin talagang kailangan Duterte talaga. Pero I'm not thinking of conviction ayoko mag-speculate dyan kasi nakaka-bad mood yan Yeah, oo. Oo, nakakasira ng araw. At ako hindi ako naniniwala na basta-basta lang magko-convict ang Senado. Ang senador ayaw ng gulo. Ayaw talaga. Now, if Sara would not be convicted, she will be acquitted in the Senate. So she could run for president in 2028. Are you open to become his tandem as vice president niya, running mate niya? Actually, nakakatuwa nga kasi marami kang nakakausap ng mga pandit, di ba? Mga political pandit, mga expert, mga strategy, mga ganyan-ganyan sa politika. Oo. Ang aga nga nitong eleksyon ng 2028, 2026 pa lang yan ang mga Oo. pandit-pandit na, online, batuk-batukan na. Talagang hindi na pinag-uusapan yung presidente, natatawa nga ako, sabi ko, hoy, bakit wala na kayong mga counter? Layo na ni Inday Sara Kahit ano pa yung mga bulok ng mga survey, hindi naman tinuod. Talaga naman she's far away. So they're talking about VP na. Karambola daw sa VP. Oo. Ang VP ng pag-aawayan kasi walk-over na rin yung kay Inday Sara pag hindi nga na-convict, Oo. which I am convinced hindi mangyayari, talagang ano ang mangyayari. Pero ako, I have 5 years. I was just newly elected last year as senator. And I have a very conflicted position. Aaminin ko, alam ko na hindi maintindihan ng tao paano yung kapatid na sa kabilang dako. Bakit nasa Duterte? Anong klase yan?
Marcos na nasa Duterte. So nalalabuan talaga yung tao sa akin. Hirap na hirap ako last election. Ang hirap magpaliwanag sa tao, ano bang posisyon mo? Ano ka ba? Anong animal ka ba? Neither fish nor fowl. Oo. So, yun. Ayoko talaga tumakbo. May posisyon naman ako ng 5 years. Marami naman dyan ang pagpipilian. Knowing... Because your deep- name has emerged during the discussions na baka itong si Aimee. Kasi Parang solid north, solid south pa rin. Sos, kasi parang backup dancer man ako. Kahit saan siya pupunta, sunod-sunod lang ako dyan. Uban-uban lang ako. But actually, I think that I have 5 more years. I will help in any way I can, definitely. Pero to run again, na-trauma ako nung last year. Okay. Grabe. Talaga naman, number 12, never been so happy to be the bottom of the list. Oo. Because you have nothing to lose naman. Kung tatakbo kayo, anong mangyari, kahit anong mangyari, babalik ka sa Senate. Walang problema. I don't know. I might be, baka wala rin akong tulong, baka more polarizing pa ako eh. Pero I think there's a long list of candidates that are possible. And dapat, like you said, dapat makonsolidate yung Luzon vote, especially yung tinatawag na Greater Manila. Ang pinakamalalaki na botante kasi are Region 4A, which is Calabar Zone, and then NCR, Metro Manila, and then Region 3, Central Luzon. Tatlo yun eh. Tatlong monster. Yan yung mga talagang harvest area sa boto. So for now, you do not have the idea or you are not entertaining that idea of running as a tandem? As a Forever running? na lang akong backup dancer muna. mahirap so hard. So if that is the Na-trauma case, talaga ako last year. Ang hirap bumoto sa Marcos ngayon. So if that is the Aaminin case, ko. Senator Aimee, who do you think is the best tandem of Inday? I think she has to find someone, obviously, with great support in Luzon as well as Vismin. And then in the urban areas, obviously, you have to deal with that whole Greater Manila. And obviously, ang millennials and Gen Z, bata-bata, kailangan talaga mga bagets na, mga laos na kami. So she has to get someone who's really attractive to the young and also understands the problems that they face. But it will be a different scenario kung makonvict si Inday at saka pupunta sa Plan B, si Basti ang Si tatakbo. Bastian tatakbo. Talagang magre-reconfigure lahat ng mga political punditry niyan. Another magulo. But essentially, I think the base will always hold. There's a solid, the last survey said 35% is VP Sara, of which 23 is immovable. Right? Yung Visayas Mindanao sector na solid Duterte. Hindi na yan magagalaw kahit ano pang gawin mo eh. So, that will hold and carry over to the next Duterte if such will happen. Dahil yung mga nangyayari ngayon, no, mayroong dalawang investigations. Dahil before, yung tinira nila sa kunwari legislative inquiry in aid of legislation yung ginawa nila kay Villar. Natamaan Correct. si Villar. Oo, tama. Yung si Binay, Binay, the same. natamaan din. Oo. Pero si VP Sara hindi natamaan yung first batch, yung Squadcom. Yung So, first ngayon- impeachment, tapos Oo. nag-second impeachment. Ngayon, sa tingin ninyo, sa survey ninyo, sa iyong, sabihin na natin na, because I understand, mayroon din kayong mga connections doon sa ground. Sa tingin ninyo, mayroon bang shift of beliefs or perception na nangyari against Inday or hindi nagalaw yung base niya? Well, as I said earlier, may 23% siya na talagang immovable. Yung 35% Vismin, talagang kanya yon. Hindi yan gagalaw. Yung 23 super immovable. Ang palagay ko, ang next election is going to be a battle for Greater Manila. Those 3 big fat regions that surround the capital. Pero last minute yan media driven Oo. Kaya ng RMN bunuin yan Yung mga radyo yan sa umaga, bida ka. Sa hapon, nako, hudas ka na. Alam mo naman di ba, Manila, urban area. It's very media driven. So to a great extent, magiging last minute yan. So tignan natin.
Pero kailangan talaga pagtibayin yung area na yan. Ang dami ko pang mga tanong, Senator Aimee, but because we are running out of time, Correct. isang issue na lang. Why are you pushing for the postponement yet again Ay! sa barangay election at Well, SK election? kasi alam natin yung sitwasyon natin ngayon, may oil shock na, tapos papalakbay mo yung mga tao. Nakakatawa pa yung date, November 2, November araw 2, ng oh. patay. Ano ba yan? Parang hilo yung mga tao, wala na silang pamasahe, wala nang plete, papunta sa semeteryo, pupunta na naman sa presinto. Ang mangyayari niyan, baka kalahati ma-disenfranchise. Yun ang inaalala ko, na ma-disenfranchise ang napakarami. And also, it's just fully supporting the new 4-year term of the barangay and SK na, di ba, 4 years na ang term talaga ng barangay. So, might as well, ituloy na ng 4 years. So, Oo. next year na. I-postpone na ulit. Pero not as postponement, but by way of enforcing the new law para sa akin, para hindi unconstitutional. Sa akin lang yun, baka makachamba. Dahil ako nanggaling sa barangay, Oo. nag-umpisa ako sa SK. Oo, So I oo. started not as SK, but Kabataang Kabataang Barangay. Barangay, oo. Noon. 100 years ago, nung bata pa tayo. And what do you call this? I know what the problems are in the barangay. You're the front line, and when there's a crisis, katulad ngayon, ikaw ang tatakbuhan ng tao sa langi, sa bigas, lahat. Ikaw ang pupuntahan pag may disaster. So, hirap na hirap talaga yung barangay ngayon. So, sa tingin ninyo, makakuha kayo ng suporta to postpone again the barangay and SK election? Well, tignan natin, sabay dasal. Sabay dasal. Sana, kasi narinig ko naman, may support naman yata from the higher echelon. Unang-una, tatakot sa gastos lahat ng opisyal. We're Oo. just coming from an election, no? Oo. A very expensive election. Grabing gastusan last year. Pagkatapos, meron pa tayong BARM, which is kind of bloody. Dahil, first time magkakaroon ng election sa BARM. First time talaga. Kaya Yeah, pinospone na yan ng 3 times. And mismo yung COMELEC, October, tapos November yung barangay. Sabi ng COMELEC, mamamatay daw sila, di ba? Hirap Oo. na hirap sila niyan. So, I think that's very difficult. It's going to be automated, tapos manual yung barangay. Hilo ang COMELEC niyan. So, marami talagang nagsusupport na ayaw talagang magka-eleksyon na ng BSKE. Oo. So, in a scale of 1 to 10, what do you think is the number na mapuspone ang election? Sabihin ko, 5 out of 10, sabay dasal. Sa Diyos na yung kalahati. Parang 50-50 pa rin. Kasi nga may objections of the previous Makalintal decision na unconstitutional yung postponement. Pero I don't think this is frivolous or trivial because the oil shock is an Yeah, international disaster for everyone. There is really a justifiable reason of postponing actually Yes. because what is happening now. Yes, correct. Hindi naman ito normal. Talaga Oo. naman fortuitous event ito. Hindi naman natin akalain magkaganito at parang hindi matatapos kasi walang katapusan yung diskusyon. Banat pa rin ang banat, bomba pa rin ang bomba, walang tapos. Inaasahan ko matapos ng May, hindi ko alam marami nang nabomba kahit matapos ang gera sa May, yung mga oil facilities and infrastructure wasak na. So the oil prices will continue to rise. Actually, marami pa ko mga katanungan but because we are running out of time, yung mensahe na lang po ninyo, Senator Aimee, sa mga nakikinig natin sa radyo ngayon, sa DYHP at saka sa IFM, yung sister station natin na naka-tie up natin ngayon, and also sa ating mga social media platforms na mga followers natin na nakikinig sa ating broadcast ngayon. Yes, inyong nga tanan. Ako, talaga naman, I'm very happy to be here and I'm very grateful na nabigyan na naman tayo ng pagkakataon to talk to everyone sa tanan na tagpaminaw dito sa ating attorney Rupil, our great commentator. I'm very, very happy. Happy Labor Day rin sa lahat and asahan ninyo tuloy-tuloy ang ating suporta sa Senado. Kukulitin ko sila hanggang makapagbigay ng tulong sa bawat isa, sa lahat ng Cebuano, sa lahat ng Bisaya, at kasali pa rin ako dyan at yung nanay ko makulit, sabi tulungan ng Bisaya, wag makakalimutan at talagang kinahanglan na talagang we work together for not only our laborers but our farmers, our fisherfolk and all our citizenry. Daghang salamat, Senator Aimee, sa pagbisita na to sa DYH PRM Sibug IFM. Yes, thank you very much. Daghang salamat gyapon. Maayong buntag. Maayong buntag. Number And, one. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.
one. Number one.